Ayan na, Day, oh. Kumaway ka muna, Day. Sabi mo anong gagawin mo. Day! TikTok! Mag-TikTok ka habang nangangahoy. Sa kamay post. Sayaw ka! Kanaw. Ayan po nangangahoy si Madam Inday. ito lang yung Inday na, ito lang yung Madam na namumulot ng panggatong. Inday na pobre. Pobreng pugrot. Madam, ba't mo pinupulot yan? Ay. Madam! Madam! Dito si Ate Marie. Madam Birtaud. Uy, maganda kaya yan. Maapoy yan, di ba? Pabuhat ko kayo mapoy. Bilisan mo, Madam. Tagal-tagal mo mangahoy. Maliliit pinupulot kasi ni Madam. Ayaw niya ng malaki. Gusto niya yung singang laki ng titi nilang do. Ay, ate! Nagkakaano yung mga bagets doon, oh. At least may ebidensya tayo. Na nangangahoy lang tayo. Hindi tayo. Ha? Oo. Oo. Evidence. Ebidensya na nangangahoy kami nangangahoy lang kami. Hindi kami kumukuha ng mangga. Ano kayong kukunin ng mangga dyan? Dahon. Ito yung nakuha na ni Madam Inday. Ano na to? Mga 20 pag binenta. Day! Madam Inday! Ganun ka o pipicturan kita. Ganyan. Ganun mo. Akin inalayutan ko ano nila. Lupok lang. Bilisan mo, Madam Inday. Magpupulot din po ako ng kahoy. Ambag po, ambag. Dala pa French. Mamaya na to. Yung nakuha ni Madam Inday. Mamaya na. Doon na. Paago. Bampar. Ay na po si Inda. Hinday ka utay. Ayoko. Sanay na ako sa araw. Wala nang lulugaran. Ano na kami? Second destination ni Madam Inday. Neno. Yan. Ano mo na yan? Ayan yung puga dumadilim. Yan o. Di ba? Ah. Mana ika? Ano yung matatae? Tenday. May tumingin ka talaga. Nota ko niya lang. Si mama ko ayun. Wag. Yung binalala ko ano. Tatay kayo lahat tapos magnanay. Mo? Hindi, ano masasabi mo? Anong ginagawa ni mama mo? Nagkakahoy. Anong ginagawa ni Madam Inday? Tumatay. Tae ng ano, pera o ano tinatai niya? Pera.
Pipicturan ko, ibibigay ko kay ano. Yung maliit na mga Malaking bulati. lang ganyan, oh. Bulati lang yan. Bulati. May bulati kinain ng ano, aas. Bulati. Buhay pa. Bulati o ahas. Ay, bulati. Lumabas. Yan po. Doon na tayo. Sabi mo, Inday, na namumulot ka ng ha? Hoy, ano masasabi niyo dyan? Tulog daw. Kasi malayo sila eh. Lapitan natin. Huli, pero di kulong. Perfect shot for Inday. Mayroong isa doon na nagtatago. Ay! Kita. Napagod yung dunya. Ay, Madam Inday, ano to? Nangungunang kaya pag nangungutaw. Hi. Anong ginagawa nyo dito? Soka. Ha? Anong ginagawa nyo? Ba't nandito kayo? Magkakahoy. Anong pangalan mo? Sera. Saira ano? Sera po. Anong Saira po? Apelyido mo? Wag mong... Ikaw, anong pangalan mo? Riya, sabi mo. Ikaw, anong pangalan mo? Madeline. Madeline ano? Apelyido? Hindi ko alam. Madeline. Castro. Oh, Madeline Castro. Ilang taon ka na? 5. 5. 5 ano? O, ikaw. Bilangin mo yung kamay mo. Konting interview lang. Aanin niyo po yan. Ito, kahoy. Ano gagawin niyo po dyan? Ito si Marilyn. Anong gagawin niyo po dyan? Madam. Saira! Saira! Naning tukita ng kapitan ang kulit-kulit niya. Naku, pipicturan ko. Tigil dyan. Madile. Saan ka pupunta, madam? Wih, cepat ka. Oo naman, madam. Madam. Ranger na. Pagod na si Madam Inday. Yan na. Manuhold up na. Wala ka. Tawang kita. Ito ka na. Babalik pa, di ba? Uuwi na si Madam Inday. Maghahatid ng kanyang panggatong. Madam. Tama na po, madam. Magtrabaho ka na po. Di ka masasahuran. Trabaho, trabaho! Trabaho! Third destination ni Madam
Inday. Anay. Kamanggahan. May dalawang bata na sumama. Kay Madam Inday. Sasampo nga si Sherlyn.